nang pakinggan ng iyong daing, hanap ay pansin at tulong. Bawat panig ay humihiling, inigalina at pagpapon. Ating bigbisin ang sarili, tumayo at sabihin, hindi napapayag sa mali at sa diwali. Kikilos at ipapahayag, tayo ang gabay, magmamasid, magbabantay. Tumugon sa tawag ng panahon, nito'y sa atin karehiyon. Umukit ka ng bagong tadhana, yakapin ang pagkakataon. Ating itinig ang sarili, magsuri, mag-aral at makialam. Balitaan na kababayan ang maaaring makakuha ng bagong kamalayan. Bayan, nito na ang panahon, ikaw ang sandata ng pagbangon. Ibabalikat, ipapahayag, inang bayan sa iyo'y tumatawag. Tayo ang gabay, magmamasid, magbabantay. Tumugon sa tawag ng panahon, nito'y sa ating karehiyon. Lumukit ka ng bagong tadhana, yakapin ang pagkakataon. Sa buti ng araw, karehiyon. Hamunin ang bukas sa buti ng araw, karehiyon. Tumugon sa tawag ng panahon, ito'y sa ating karehiyon. Tumukit ka ng bagong tadhana, yakapin ang pagkakataon.
minsan tamo kumambye. Ingge, tugod mo kare kalupa mo umabye. Luguding sangkan, ting ega na kanang makapalibot ke katamo. Hey, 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 lugod mo ingge, lugod mo kare kalupa mo umabye. Luguding sangkan, ting ega na kanang makapalibot ke katamo. Yung tatlo, salubungin nyo dyan. Miss! Diyos ko, anong gagawin ko? Bento ako ng gamot para sa mga may sakit na hindi na gumagaling. Yung iniisip ko para dito sa lupain natin na minarap pa natin sa mga ninuno natin. Hindi nga ako nagkaroon ng boyfriend eh. Ang nanay na bahala. Let's get down to business. Learn all about Kapampangan culture. Live every day with style. Join us on our joyride. Only here on COTV 36. Ing ama nung tang siswan, yung sabihan, talong tamo yung sarili tamong Kapampangan bilang sususo kaya katamong amano or language. Ing ama nung siswan tamo yung Kapampangan, iba siya ni kareng nialiwang languages, pero yung kayang peka origin o peka backbone na, peka basis na, peka template, yapin ing Austronesian. Baila din tang den kasi latin tamong kulitan, yapin tang pre-Hispanic orthography na ning or writing system na rin Kapampangan. Kaya niyang bandang 1800s, talagang very prolific nung susulat. Then poeta, lalo na rin ang King Bacolor, niya mayaw siyang Athens of Pampangan Bacolor. Ing kapakibatan, sinlag neing aldo, ala ng dalumdum, ing suluning puso, lilinis king dusat su. Ini personal advocacy kaya pong advocacy na yung Center for Kapampangan Studies. Yung buri ko sabihan ka rin kalupatang Kapampangan, sana ma-in love tam, ma-fall in love tam mo, kaya mo itang intellectual na yung luguran o burian. Ma-in love ka talaga, ma-attract ka. Kaya amanong siswan, kasi may kasanting. Yako po yung Rabi Tantingko ng Center for Kapampangan Studies. Lubidya po yung kaya katamong malago at masanting ang amanong siswan.
hanap ay pansin at tulong. Bawat panig ay humihiling, inigalinga at pagpapon. Ating bigsin ang sarili, tumayo at sabihin hindi napapayag sa mali at sa diwali. Kikilos at ipapahayag, tayo ang gabay, magmamasid, magbabantay. Tumugon sa tawag ng panahon, nito'y sa atin karehiyon. Umukit ka ng bagong tadhana, yakapin ang pagkakataon. Ating itinig ang sarili, magsuri, mag-aral at makialam. Balitaan na kababayan ang maaaring nagbubulag makakuha ng sa bagong kamalayan. Bayan, dito na ang panahon, ikaw ang sandata ng pagbangon. Ibabalik at ipapahayag, inang bayan sa iyo'y tumatawag. Tayo ang gabay, magmamasid, magbabantay. Tumugon sa tawag ng panahon, nito'y sa ating karehiyon. Lumukit ka ng bagong tadhana, yakapin ang pagkakataon. Sa buti ng araw, karehiyon. Hamunin ang bukas sa buti ng araw, karehiyon. Tumugon sa tawag ng panahon, ito'y sa ating karehiyon. Tumukit ka ng bagong tadhana, yakapin ang pagkakataon. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng National Grid Corporation of the Philippines. Narito na ang mga malaking balitang Central Luzon ngayong araw. Pampanga top 3 sa may pinakamaraming bagong kaso ng COVID-19 sa bansa. 250 million pesos inutang ng City Government of San Fernando para rehabilitasyon ng Old Public Market. Relokasyon ng mga apektadong manininda sa rehabilitasyon ng San Fernando Old Public Market sinasaayos na. At UP Aguman Sining 2021, simbolo ng galing at tatag ng kabataang Kapampangan. Kaya pagki Pampanga, magandang gabi Central Luzon. Ako si Nicolette Henson Hizon. Narito na ang mga nauuna at pinutukang balita ng CLTV News. Mula sa orihinal na 650 million pesos
Ibababa na raw sa 250 million pesos ang ilalaang pondo ng lokal na pamahalaan ng San Fernando, Pampanga para sa rehabilitasyon ng Old Public Market. Bagamat umani ng batikos mula sa mga kritiko at ilang manininda sa palengke, git ng city government na napapanahon umano ang naturang proyekto upang higit na maging resilient at pandemic-proof ang infrastruktura. Narito ang report. Nanindigan ng City Government of San Fernando, Pampanga na marapat lamang na ituloy ang planong pagpapaganda at pagsasaayos sa Old Public Market ng lungsod. Sa inilabas na pahayag ng pamahalaang panglungsod, sinabi nito na ang dating 650 million pesos na ilalaang pondo para sa rehabilitasyon ng palengke, ngayon ay nasa 250 million pesos na lang daw. Paliwanag ni City Councilor BJ Lagman, Chair ng Committee on Public Market ng Sangguniang Panlunsod, mahalagang makasabay raw sa pangangailangan ng panahon ng disenyo at istruktura ng lumang palengke na naitatag pa noong 1909. Kailangan mas resilient siya at saka pandemic proof siya, no, na somehow resilient siya sa mga panahon kagaya ngayon na mas marami siyang ventilated areas, so yung natural air ventilation. Sinabi ni Konsehal Lagman na papasok pa rin sa loan agreement ang syudad sa mas pinababang halaga ng proyekto. Sa ngayon ay aprobado na raw ang loan, subalit magre-release lamang ng pondo ang bangko kapag nag-request ang kontraktor, ang kumpanyang RC Ramos, kasabay ng paggulong ng proyekto. Bibigay tayo ng pondo for the rehabilitation of the market in the amount of 250 million, same as loan din siya sa land bank. Tatakbo ng 6 na buwan ang pagtatayo ng infrastruktura para sa west and east wing ng palengke. Hindi na raw muna babaklasin ang hanay ng meat and wet section. Ayon sa City Engineer's Office, hindi naman nagkakalayo sa orihinal na plano ang ikakasang rehabilitasyon sa palengke. Maganda rin naman yung unang project, pero costly siya kumpara sa gagawin natin ngayon na umabot lamang ng nasa 250 million. Mabubuo na natin yung dalawang west and east wing buildings. Habang ginagawa ang pamilihan, magsisilbing temporary relocation sites ang bisinidad ng Chumico Street at Abad Santos Street. Ayon sa City Engineering Office, kaagad nilang isasaayos ang rerouting ng mga apektadong kalsada. Samantala, sa panig ng mga tumututol sa rehabilitasyon, ang issue noon sa overpriced na 650 million project, iba na umano ngayon na may pandemya na dapat ay inuuna ng lokal na pamahalaan. Tama po ba sa ngayong panahon na ito? Dapat iuna po ba yun sa mga karamdaman, sa mga pangangailangan ng mga taong Pilipino? Ito po ba ay prioridad? Mas mahalaga po ba ito sa mga kalusugan, sa mga pagkain? Habang ang reklamo ng ilang opisyal ng Pampanga Fernandino United Merchant Association ang hindi maayos na koordinasyon ng lokal na pamahalaan. May binigay silang notice, basura. Basura yung papel. Paano niyo po nasabing basura? Ayan o, ito yung basurang pabatid nila. Wala siyang letterhead, walang pirma ng mayor, walang pirma yung sanggunian. Sa panayam ng CLTV News Team sa telepono kay City Public Market Administrator na si Mila Rivera, pinasinungalingan niya ang aligasyon na kapos sa panahon ang abiso at irregularidad sa konsultasyon sa mga vendor. Pero itang notice doon, ngayon yung April, may padalan. Na ano yung petsa nga ng ngayon April, ma'am? Yung ako magkamali, Black Saturday. Black Saturday. Ngayon po magkamali, more or less makanta Black Saturday. Holy Week ito. Paglilinaw rin ng opisyal na walang maititigil na kabuhayan ng mga stall owner o vendor sa palengke. So alang mitok ng kabiyayan. Alang mito ko lang. Tsaka ilaring malawot, lumipala pa rin yung vicinity na ng public market. Mayroong 152 na aktibong stall owner sa Old Public Market. Sa hindi mapipigilang demolisyon at pansamantalang relokasyon para sa rehabilitasyon ng palengke, tanong nila sa lokal na pamahalaan kung naikonsidera ba ang kanilang kalagayan ngayong pandemya na sapilitang inililipat sa tabi ng kalsada. Paolo G. Santos, CLTV News.
Linaw ng City Government ng San Fernando, Pampanga na mauunang itatalaga ang lilipatan o relocation sites ng mga apektadong maninira sa nakaambang rehabilitasyon ng Old Public Market bago ang demolusyon ng lumang istruktura. Tiniyak din ng pamahalang panglungsod na walang mahihintong negosyo dahil sa naturang proyekto na siya namang tinutulan ng nakararami sa mga stall owners. At para bigyan tayo ng karagdagang detalye, makakapanayan po natin ngayon si City Engineer Anel David. Magandang araw po, ma'am. Ma'am, rehabilitasyon ito sa gitna ng pandemya. Ano po ito o paano ninyo pinaghandaan dito, lalo na vulnerable ang isang lugar tulad ng isang public market pagdating sa local transmission nitong coronavirus kapag hindi po maayos sa mga entry and exit points sa mga parokyano? Siyempre, dahil nasa local government unit tayo, lahat ng mga yan, especially yung mga health protocols, binigyan natin ng pansin. So, kung ang tinatanong nyo is yung relocation site nila, nandun lang sila sa paligid ng palengke, pero we make sure na meron pa rin daanan ang mga mamimili and especially yung mga nagtitinda, maayos ang kanilang mga relocation site. At masisigurado natin na magpa-follow pa rin sila sa ating health protocol dito sa LGU. Ano magiging mukha ng ating kalsada kung ang temporary location nila ay nasa kalsada? Hindi ho ba naman itlabag sa road obstruction ng DILG? Paano po ba ang rerouting? Okay, number one relocation site natin is yung sa creek site. Kung makikita nyo yun, before the construction of the relocation, daan siya, pero it is not originally a road. Hindi siya registered na road. Kumbaga, ali lang siya nung wet market natin. So yun, hindi talaga nating masasabi na daan siya. So, vacant lot siyang masasabi. So, doon nakalagay yung ibang mga vendors. Tapos, yung daan lang talaga na ginamit natin is yung Vichomito Street. Kung familiar kayo sa AA, yun yung street na nasa tapat ng AA. Siyempre, bago natin ginamit yan, nakipag-coordinate tayo with the DILG na siyang nagpapa-implement ng road obstruction law. And during our meeting with them and with our POSCO, napagkasunduan na dapat magkaroon tayo ng legislations on this. So because of that, humingi tayo ng SP resolutions, ang panlunsod resolution, kung saan ni-request natin na gamitin natin temporarily yung Vichomito Street. Pero hindi natin isa-sacrifice yung kung sakaling magkaroon ng emergency, like yung fire truck, makakadaan pa rin siya kasi hindi siya totally closed. Meron siyang matitirang 3 meters sa gitna na madadaanan pa rin ng vehicle. Pagdating naman sa bounds ng contract agreement dito sa contractor nitong rehabilitasyon ng palengke, paano po magarantiya na matatapos ang proyekto kahit na alam naman po natin magkakaroon na ng ibang administrasyon by next year? Oo, syempre, yung ating procurement ng ating construction or rehabilitation ng ating City Market Plaza, dumaan yan sa masusing proseso. From the Bids and Awards Committee, nagkaroon tayo ng public bidding kung saan ang winner nga is the RC Ramos. Tapos, because of that, magkakaroon tayo ng contract. And dun sa program of work na prepare ng office natin, yung schedule of work is 360 days. So kung susumahin mo, yung start date, which is April 12, pasok siya sa 360 days, matatapos siya, target date is April 6. So yung question na masisigurado na tatapusin, dapat nilang tapusin on the date agreed. Kung hindi kasi, sila ang mapeperwisyo, yung contractor ang mapeperwisyo, magkakaroon sila ng liquidated damages.
Ma'am, paano naman po sasagutin ng city government ang sinasabi ng mga ilang tutol sa proyekto na questionable daw ho yung ownership ng lupa ng Old Public Market? Yan ang naririnig nga namin yung yan, yung mga questions na yan. Pero when it comes to that, ang ating City General Services Officer nagtrabaho dyan. At finally, meron tayong hawak na titulo doon sa property ng Old Public Market. Yung area na yon, may hawak tayong titulo on that. Okay. At, and of course, nakatitle siya sa City of San Fernando. Okay. Ma'am, dahil nga po ibinaba itong sinasabing budget para sa palengke, 650 million pesos noon, naging 250 million pesos. Bali pa paano po magiging disenyo ng palengke mula kung 650 million siya at pababa ngayon 250 million? Malaki po ba ang diferensya ng disenyo? Yung project kasi natin prior to pandemic, nakakasa na siya dun sa nasa 650 million na design. Sad to say, nung mag-start na kami ng posting sa bidding of the 650 million budget, doon nagsimula ang pandemic. Nasa noong March last year. So, syempre, hindi natin tinuloy yung posting of the project dahil untimely talaga siya. So, during those days, hindi tumigil ang technical working group. So, hindi tayo tumigil na pag-aralan yung proyekto. Kasi talagang negligence of duty nang masasabi kapag hindi natin binigyan ng pansin ang rehabilitation of market. So, pinag-aralan natin mabuti, kumuha tayo ng consultant, ng architect, ng structural engineer, para mapababa ang presyo ng market and mapaakma during the pandemic days. So, nagtingin tayo sa ibang market sa ibang lugar. Ang nakita natin yung mga warehouse type lang. Yung unang design kasi more on shop mall siya. Market plaza, mall plaza yung dating nung una. Kaya umabot siya ng 650 million. Meron siyang parking lot sa deck. So, kung imagine niyo yung 650 million, nasa style na siya ng building, parang mall. Yung foundation pa lang, malayo na dun sa design ngayon. So, nung inadapt natin yung mga warehouse type na market, nakita natin yung advantage na akma-akma ngayong pandemic season na well-ventilated, tapos magkakaroon tayo ng breather, meron siyang mini park, and still, na-achieve natin yung number of stalls na gusto nating ipwesto dito sa ating bagong palengke. Alright, maraming salamat po sa inyong oras, City Engineer Anel David. Sa pagbabalik ng CLTV News, Pampanga top 3 sa may pinakamaraming bagong kaso ng COVID-19 sa bansa. At munisipyo ng Guagua binuksan na sa publiko matapos ang 7-day lockdown. Magbabalik ang CLTV News. Designed to get back from any adventure. Every day without fail. Being tough is not enough, so we keep testing. In the pursuit of ultimate toughness and reliability, the new Strata, engineered beyond tough. Drive your ambition, Mitsubishi Motors.
Stress ka na ba? Nagpapanik o natatakot dahil sa COVID-19? Normal lang ang ganitong mga reaksyon sa ngayon. Pero may magagawa ka para mapagtagumpayan ang sitwasyon na ito. Ituloy lang ang pangangamusta sa mga kamag-anak at kaibigan gamit ang text, tawag o video. Tiyakin na ang mga bata ay ligtas at nasa maayos na kalagayan. Gawin sa bahay ang mga nakasanayan upang hindi mabagot o mabalisa sa panahong ito. Sa wastong pag-iingat, ang virus hindi kakalat. COVID-19, kayang-kaya nating tapusin. Para malabanan ang COVID-19, ang kailangan natin ay tama at totoong impormasyon, hindi fake news. Huwag ka agad maniniwala sa nababasa at naririnig. Ang pagkalat ng mga maling paniniwala tungkol sa COVID-19 ay nagdudulot ng panik, takot at maling desisyon. Laging i-double check kung saan nanggaling ang nabasa o narinig. Maging mapanuri at i-share lamang ang tamang impormasyon. Sa wastong pag-iingat, ang virus hindi kakalat. COVID-19, kayang-kaya nating tapusin. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng National Grid Corporation of the Philippines. Nagbabalik ang PLTV News at sa iba pang mga nangunang salita. Pumangatlo ang lalawigan ng Pampanga sa buong bansa na may pinakamaraming bagong kaso ng COVID-19 itong April 13, 2021. Batay sa datos ng Department of Health, 462 ang naitalang new active cases sa lalawigan. Sa nakalipas na 14 na araw, 2,531 nang naiulat na bagong kaso ng COVID-19 sa lalawigan at umabot na ang total cases sa bilang na 12,393 as of April 13. Samantala, pang-apat naman ang Bulacan sa may pinakamaraming bagong kaso ng COVID-19 nito ring April 13 sa bilang na 397, habang ikasampu ang Nueva Ecija na may 130 new active cases. Mayroon ng 66,950 total COVID-19 cases ang Central Luzon at mahigit 13,000 bagong kaso dito ang naitala sa nakalipas lamang na 2 linggo. Nangunguna pa rin ang Bulacan sa may pinakamaraming COVID cases sa bilang na 31,778. Sa iba pang balita, bukas na muli sa publiko ngayong April 14 ang mga tanggapan sa Municipal Hall ng Guagua, Pampanga. Ito ay matapos na ipasara dahil sa serye ng local transmission ng COVID-19 sa munisipyo. Si Mayor Dante Torres mas minabuting sa tabi ng dike at ilalim ng mga punong mangga muna mag-opisina. Narito ang ulat. Business unusual ika nga ang eksena ng aming matsyempuhan sa ilalim ng puno ng mangga. Si Guagua Mayor Dante Torres na malapit sa dike at hindi kalayuan sa Municipal Hall. Dito na siya pansamantalang nag-oopisina dahil sa serye ng local transmission sa loob ng munisipyo sa pagpasok ng buwan ng Abril kung saan 13 umano na empleyado ang nagpositibo sa COVID-19. Kaya ito umano ang nakikitang solusyon ni Mayor Dante Torres para hindi maparalisa ang operasyon ng lokal na pamahalaan. Umito lang kami nagdalag ng management team na ng munisipyo. Makalun si munisipyo. So yung gawa ko, yung advise John, Loren Bremo, kay Baleo, kay munisipyo. Ako kita akong garden. So may kakawali tambang tanong miturang ko, ating bandarya pa wari munisipyo. Kahit na lifted na anya ang 7 araw na lockdown sa munisipyo ngayong April 14 sa Municipal Hall, pinag-iisipan na raw ng alkalde na magkaroon ng permanenteng extension ng Office of the Mayor sa tabi ng halamanan ng dike. Bukod sa sariwa ang hangin, paborable rin umano sa kanya bilang alkalde na hindi makompromiso ang kanyang kalagayan. Dito, hindi rin daw niya matatanggihan ang mga nagpapakasal sa gitna ng pandemya. Malawak ito, no? At malapit lang sa munisipyo. Kaya ito yung ginawa kong opisina na yung mga tao dito pupunta. Ngayon, yung hindi makapag-postpone ng kasal, mayroon akong kasalan dyan, pwede ko rin ikasal.
Bagamat presko at maaliwalas, kapansin-pansin naman na tila masyadong bukas at maluwag ang seguridad sa tanggapang ito ni Torres. Ayon sa kanya, wala naman daw banta sa kanyang buhay kaya okay lang ang napiling lugar para gawing opisina. Alam mo, pag wala kang iniipit, no? Wala kang dapat katakutan. 'Di ba? Pupunta nga rito, hindi ko kilala, nakikipag-usap sila sa akin, pero okay lang. Wala akong kinakatakutan. Ang ano ko dito wala akong pineperwisyo. As of April 14, base sa COVID-19 update ng Rural Health Unit ng Guagua, nasa 87 ang active case sa Guagua. Family clustering ang serye ng local transmission na buhat sa workplace sa labas ng bayan umano ang pinanggalingan ng virus. Simula noong nakalipas na taon hanggang sa kasalukuyan, umabot na sa 576 ang confirmed case, 419 ang recovered at 38 ang naitatalang nasawi sa naturang bayan. Paulo G. Santos, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, UP Aguman, Sining 2021, simbolo ng galing at tatag ng kataang Kapampangan. Manatiling nakatutok, magbabalik ang CLTV News. Take that journey now with a Changhe Journey MPV M60. Changhe. Change your drive. Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nangungunang balita. Bagamat may kaunting pagbabago, tuloy pa rin ang kaunang sining competition ng UP Aguman para sa mga high school students na Kapampangan. Patunay daw ito na hindi kayang padapain ng pandemya ang tapang at galing ng ating mga kababayan. Ng report ni JM De Jesus. Sa kabila ng pandemyang kinakaharap ng buong mundo, tuloy pa rin ang tao ng UP Aguman Sining, isang kompetisyon ng mga high school students dito sa Pampanga. Layunin ng UP Aguman na mapanatiling buhay at may pagmamalaki ang kulturang Kapampangan sa malikhaing paraan. Isang malaking hamon umuna ito sa grupo dahil sa pinakaunang pagkakataon, magiging virtual ang naturang kompetisyon. May temang datila, king sablang pamanlupig, mangibaboy yaeng may babatang Kapampangan ang Sining 2021. Case competition, poster making, spoken word poetry, short film, at songwriting ang ilan sa mga pwedeng salihan ng mga estudyante at kung papalarin sila ay makakatanggap ng cash prize na aabot hanggang 3,000 piso. Para sa mga nais sumali, maaaring bumisita sa UP Aguman Sining Facebook page. Formal nang magsisimula ang kompetisyon ngayong darating na April 17, 2021. JM De Jesus, CLTV News. At yan ang mga balitang nakakalap ng CLTV News. Para sa karagdagan pang detalye, maaari nyo i-follow ang aming social media pages at CLTV36 Official, at CLTV36 News, at CLTV36. Nais nyo ang balikan ng mga programa ng CLTV. Maaari nyo bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official, ang aming website, www.cltv36.tv. Kasama ang buong pusa ng CLTV News and Current Affairs. Ako si Nicolette Henson Quizon. Maraming salamat at magandang gabi.